Yun na to, mag-share ako sa ng isang solusyon na pwede mong gawin para ma-prevent na ma-ban, ma-disable, or ma-restrict yung business account mo or yung ads account mo. So bago doon, ano ba yung reason kung bakit nga ba nadi-disable yung ads account? Kung hahanapin natin yung mga bawat reason kung bakit nadi-disable yung ads account, sa totoo lang medyo challenging yon dahil si Facebook talaga ang nakakaalam doon, and syempre platform niya to, at kung anong sabihin niya, anytime pwede niya sabihin na bawal yung ads account mo, or anytime pwede niya sabihin na mababan yung ads account mo. Yun yung sad part, no, bilang isang Facebook advertiser. Kung pwede lang natin gawin as Facebook advertisers ay syempre mag-comply ng maigi at saka mag-follow tayo sa rules nila. Kaya ako dito sa YouTube videos na pinapadala ko sa'yo or ina-upload ko dito, like ko sa'yo ina-advise na wag kang aasa sa iisang advertising platform. Marami rin kasi yung natatanggap na mga email, na mga messages na ang dami nang nade-disable, ang dami nang nare-restrict, ang daming nababan na ads account. Yung reason doon is kasi hindi ka pa kilala ni Facebook. Hindi pa niya kilala na ikaw as the owner, at saka hindi pa niya kilala na ikaw mismo yung legit na gumagamit ng business account mo. Ngayon, bakit kaya ganon? Before, bago siya naghigpit, ang dami na kasi talaga mga Facebook advertisers na gumawa ng mga iba't ibang paraan para makapag-Facebook ads. Yung iba gumawa ng mga dummy accounts, yung iba bumili pa ng mga account ng mga kaibigan nila, binenta ng mga kaibigan nila. Dahil doon, mas humigpit si Facebook na maalis yung mga dummy accounts na iyon. So recently, nagkaroon ng bagong rule si Facebook na bawal nga gawin yung mga ganong klaseng mga strategies or ganong klaseng mga tactics. No? Ngayon, tingnan natin. No? Punta tayo doon sa Facebook Ads Policy. At kung makikita mo, kapag find mo yung circumvent, isa na yun sa bago nilang rules. Ito, actually, bagong labas lang tong rule na to, circumvent systems. Ngayon, kapag ni-learn more ito, kung makikita mo, meron silang bagong dinagdag dito, attempt to create new advertising accounts after we enforce on existing accounts for violations of our policies. Ngayon, kapag na-violate or kapag binaban nila yung ads account ng isang advertiser, ang ginagawa nito, gumagawa siya ng bagong dummy account or binibili niya yung mga account ng mga iba niyang mga kaibigan, ng mga kamag-anak, ayun. At syempre, alam naman natin kay Facebook, bawal yung mga dummy accounts, bawal yung mga hindi legit na account. Kasi syempre, para maiwasan din nila yung mga hacker, maiwasan din nila na may pumasok ng mga ibang accounts dun sa mga ibang users. Okay? So, I believe yung reason kung bakit naghihigpit siya ngayon, bakit alam mo yun, kakagawa mo lang ng business account mo, bigla ka na lang marirestrict, is kasi gusto niya lang talaga makilala yung legit na user. So, paano gagawin yun, no? Paano mo ipapakilala yung sarili mo na ikaw yung legit na user ng business account na yon? So, isang way na pwede mong gawin is kapag nandito ka sa business manager account mo, most of the time may makita kang parang ganito, verify your business email to continue, or baka nakasulat dyan, your account is restricted. Ngayon, ang next step na pwede mong gawin dyan na yon, hindi ko pinapromise na siguradong magagawa tong solusyon na to, pero baka makatulong to kasi once again, si Facebook talaga ang owner ng platform, at kapag nakita niya na hindi pa rin okay, nakasalalay pa rin yun sa kanya, sa desisyon niya, at kailangan mo lang i-request review, no? So, paano mo gagawin na magpakilala kay Facebook? So, dito sa business manager account mo, pupunta ka lang dito sa business settings. Punta mo dito sa business settings, pupunta ka dito sa business info sa baba. Ayan. Ngayon, para makilala ka ni Facebook na ikaw yung legit owner at talagang totoong tao ka na gumagamit ng business account, once again, no, kasi pine-prevent natin makita ka ni Facebook as a bot or someone na dummy account, no? And I think yun yung reason nga kung bakit na baban or nare-restrict ang isang account. So, para magawa mo yon, kailangan mo sagutan lahat itong mga business details na to para makilala ka. So, i-click mo tong edit. At yan, sasagutan mo lang yan, yung legal name of your business, pwedeng pangalan mo siguro muna. Tapos ayan, yung street address mo, talagang as accurate as possible. Kailangan makita talaga ni Facebook na legit yung account mo. Ayan, kung meron kang BIR, pwede mo ilagay dito talagang lahat, no, accurately. Kapag website, pwede mo siguro ilagay yung Facebook page na website mo, pero kapag may website ka, pwede mong ilagay dyan, no? So, ayan. Or, pwede mo siguro subukan mo lang kung wala ka talagang website, tapos hindi tinanggap yung business page na website mo. So, ayan, pwede mo ilagay yung pangalan mo, tapos .com. Subukan mo lang, no, kung tatanggapin niya. So, ayan. So, basta as much as possible, masagutan mo lahat to para makita ka as a legit owner, as a legit user account, no?
So, yan. So, once okay na yan, isi-save mo yan. Tapos, pag na-save mo yan, ito, kapag meron ka mga documents ng business mo, pwede mo i-verify, ipa-verify yung business manager mo. No? Hihingin ka niyan ng mga business permit, mayor's permit, yung mga ganyan, basta yung mga legal documents. Kapag meron ka nyon, sige, i-provide mo yun sa kanya kasi yan, kapag unverified, kiklik mo lang tong view details. Pag click mo dito, may makikita ka dyan, business verification, pero naka-gray pa. Ngayon, may ibibigay ako sa iyo isang video na mas step by step pa kung paano mo magagawa tong start verification na to. So, i-click mo lang yung link dyan sa video description kung para doon. Pero, kapag wala ka pa talagang papeles ng business mo, wala pa ng gano'n, start-up ka pa lang talaga, okay lang na skip mo muna yan. No? So, babalik ka lang ulit doon sa business info. Balikan mo lang yung business info. Tapos pwede mo skip muna ito. Tapos ayan, sagutan mo lang yung mga pwede mong sagutan dito. So yan, yung isa pang napaka-importante dito is itong my info. Yung isang reason kung bakit din na di-disable or na-restrict yung account is kasi baka hindi mo pa na-verify yung email. So ang kailangan mo lang gawin dyan, i-edit mo to. Tapos ilalagay mo lang yung active email address mo. Mas maganda kung ano yung nakakonect sa Facebook account mo, yun na rin yung ilagay mo para kilalang kilala ni Facebook yung account mo at alam na alam niya na totoong account yung ginagamit mo. Okay, so once na okay na yan, magkakaroon ng chance na makikilala ka na legit owner ka nitong business account mo at possible, baka ma-prevent din na ma-disable, ma-restrict or ma-ban yung business account mo. Itong solution na binigay ko sa'yo, hindi siya 100% guarantee na magiging okay na agad yung ads account mo dahil isa lang siyang preventive na measure na pwede mong gawin kasi once again, yung isang reason kung ba't siya naghihigpit, yung isang reason kung bakit nare-restrict yung ads account mo is kasi hindi ka niya kilala or kaya gusto niya lang i-verify na tunay na tao ka. Okay, pero baka makatulong itong solution na shinare ko sa'yo kaya as much as possible, i-verify mo yung sarili mo sa business account mo by going to business info at sagutan itong mga details na ito. Ngayon, kapag talagang restricted yung account mo or sabihin natin bigla niya lang niyang binan yung account mo, kailangan mo pumunta doon sa account quality ng account mo. So, paano mo pupuntahan yon? Kapag meron ka ng ads account, tapos puntahan mo yung ads account mo. Tapos mula dito sa account mo, pupuntahan mo to, itong menu na to, Business Tools, i-click mo yan. Tapos pupunta ka dito sa Account Quality. So dito sa Account Quality, dito mo makikita yung mga violations at kung may mga issues man dun sa account mo, dito mo makikita lahat yon para malaman mo kung ano kaya yung reason kung bakit na-disable yung ads account mo. At yung maganda nga, mukhang may bago siyang dinagdag, account issues. So I guess mga summary yan, pwede natin tignan yan. So yan. So dito sa account issues, dito mo makikita yung mga summary ng mga na-violate mo na policy mula kay Facebook at dito mo rin malalaman kung ano kaya yung mali na nagawa mo, okay? At kapag may nakita ka na request review dito, make sure na i-click mo lang yung request review na yun at ipa-request review mo kay Facebook, lalo na't kung wala ka naman na violate na policy. At kapag nakita niya na wala namang na-violate dun sa policies niya, parang sabihin natin nagkamali lang yung robot niya or yung system niya, most likely ibabalik naman niya yung ads account mo. Naranasan mo na ba na ma-disable, ma-ban, or ma-restrict yung Facebook ads account mo? Sige, i-comment mo dyan sa baba. At kung gusto mo pa ng mga updated videos and solutions regarding sa Facebook ads mo, make sure na i-click mo yung subscribe button dyan sa baba. At kung gusto mo rin ng mga step-by-step videos kung paano gumawa ng Facebook ads at kung paano gawing effective ito, make sure na i-click mo yung video dyan sa taas para mapanood yung mga next video series na hinanda ko para sa'yo.